Ayan, isang mapagpalang araw mga kagapay. Dito po tayo ngayon sa Las Piñas. So ito na po yung bigas na binili namin para doon po sa mga nasunugan sa Cavite. Tapos na po na ibaba. Ayan, so mapapanood nyo po yung video rin po na Nel Martinez. Ayan. Ito iakyat natin to. Saka kami magre-repack. Yan, abangan niyo na lang po yung packing namin mamaya. Sisimulan namin to mamaya. So bantay-bantay tayo dito. Ayan. Mamaya tayo naman mag-alsa. Ayan. Araw mo sa amin isa. Ayan, supportahan nyo po Nel Martinez. Uy, huwag kang masyadong magdala ng malaki. Hello. Ayan, malapit na po matapos paghahakot. So bantayan muna natin kasi walang tao dito. Pamaan po. Mapagpalang araw mga kalingap, mga kagapay. Ayan, ngayon po nagsimula na po kami mag-packing ng bigas para dun po sa ibibigay natin sa mga apektado ng nasunugan dito sa May Cavite. So yun, kanina pinaghakot na po yung mga bigas. Nakabili na po si Nel Martinez ng mga bigas. So ngayon magre-repacking na. Nagsimula na po. Nandun na po sila sa labas. So tara, silipin natin. Ayan, nanonood dito. Nanonood pa kami kanina ng video ng Idol. Silipin natin yun. Labas tayo. So ayan na sila, si Ronel. Hey, what's up? Dito, ipapasok yan dito. So ayan na po. Sila po yung mga katropa ni Nel Martinez. So ito po yung papamigay natin sa sa mga nasunugan sa Cavite. Ano ba? Yeah. So bali dito na siya i-arrange. Dito. Sige, pasok natin.
Team Lax. Eh, Shoutout Team Lax. Shoutout. Thank you sa tulong mo. Makakarating niya sa Cavite. Yun kalakas, gusto mo nga oh, pala di ba? magaling sa inyo. Lakas ng ang lupet ng TV. Alis naman din yung sa kalsada. Pero nung nagsimula ang pandemic, hindi ko na sila mahadilak. Ngayon, pero maganda na po kasi kailangan ng tao ng music eh. Katawag sila na okay lang. Kailangan. Parang siya ako na parang simbahan na ako eh. Tinanong din ako ni tatay kung paano ang pagkain ko. Nung sinabi ko ay bumunot na naman siya ng pera. Nagkakahan, bigyan ako ng pinapay. Matagal na ako ginagalayan ng manok eh. Ano lang, yung pinapay lang. Siya. Pero okay naman yun, hindi naman ako masaya naman ako pag nagkibuhay ako. Pagkasarap mo kasi bibigyan ng mga huli Makaluputan ay nalilimutan Sindihan na tinubal ay nilagay sa may takip Pag nawala sa paningin, hindi ako mapapali Pag umaga na naman, umamadya na ako Kung gusto kita na makasama, papadya ka pang Tapos na po na ibaba. Ayan, so mapapanood nyo po yung video rin po na Nel Martinez. Ayan. Ito iakyat natin to. Saka kami magre-repack. Ayan, abangan nyo na lang po yung packing namin mamaya. Sa simula namin to mamaya. So bantay-bantay tayo dito. Ayan. Para mamaya tayo naman mag-alsa. Ayan. Oh, wow. Arang mo sa amin isa. Ayan, supportahan nyo po Nel Martinez. Ah. Uy, wag kang masyadong magdala ng malaki. Ano?